Just in, kumpirmado, pinasara, grabe nangyari, Karma Trillanes, Tatay Digong Sen, bato, bit-bit, ebidensya. Ayan, itong balitang ating matutunghayan ngayon ay nagmula kay Banat Camarites TV. At ilalagay ko sa description box ang link ng channel ni Banat Camarites TV para maging updated po kayo sa mga balita na kanyang inihahatid sa atin. At syempre, ito po ang inyong lingkod na si BT na magbibigay ng reaksyon at komento dito sa video na ating matutunghayan ngayon. At huwag na natin pagtagalin at sabay-sabay na nating panoorin ang laman ng video na hatid sa atin ni Banat Camarites TV at bibigyan natin ng reaksyon ang balitang ito. Pasok! Ano yung nakukuhang maniwala kay Trillanes? Blue notice, hindi nga niya alam. Ha? Buti sana kung sinabi niyang red notice. Si Boss Trill pala ito. Ayan ha, Boss Trill ha. Hindi ka daw kapanipaniwala. Red notice, pwede mong arestuhin. Pero blue notice, sabi niya, pag blue notice daw, hindi daw, ang tawag nito? Pag blue notice, walang aresto na mangyayari. Ngayon, yung blue notice, or even red notice, or Interpol, ang jurisdiction niyan ay sa labas ng bansang Pilipinas. Ngayon, nasan yung subject natin? Nasa Pilipinas. Para makapasok ang Interpol sa Pilipinas at gumalaw ng sarili nilang galaw, hindi pwede. Kailangan nila ng intervention from the Philippine Authority. Ngayon, ang stand ng Philippine Authority, kung yun ay totoo, ay hindi makikipag-cooperate. Kung hindi ka makikipag-cooperate, anong magagawa ng blue notice ng Interpol? Eh di wala. Kaya wala tayong legal duty to cooperate. Okay, baka kaya nasasabi ni Boss Trillion, syempre napakarami na niyang problema sa mundo. Talagang medyo magulo na yung isip niya. Kaya nababanggit niya yung tungkol sa mga blue-blue notice na yan. No, na hindi naman talaga nakaka-ano, diba? Yung red notice talaga yun. Pero hindi natin alam. Baka mamaya, madami lang talagang iniisip si boss. Diba? Mamaya kausapin ko. Si former Presidential Legal Counsel Sal Panelo came out with a statement na in reaction to this itong latest na naman turn of events na government will not facilitate itong namangyari itong interview sa limang tao na to, pero hindi natin haharangin, we will not stop them from doing that. Effectively daw, you are conceding jurisdiction to the ICC. You are contradicting, not only contradicting yung sinabi ni PBBM na walang jurisdiction ng INC, but you are subverting itong standard ni Sal. Certainly not. Kasi maliwalag naman ang sinasabi natin na hindi na natin nire-recognize yung jurisdiction. Ngayon, ano ba yung sinabi natin na hindi natin mapipigilan kung gustong kausapin ng ICC prosecutor yung mga under suspicion, no? Voluntary yan eh. Kung gustong salita noong person na gustong interviewin. Because our Albayalde said, di ba? Diba? Exactly. Kung willing naman siya na magsalita. Pwede siyang harapin ng ICC. Siya yung under suspicion eh. Siya yung pinatakot. Kasi ito parang yung nangyayari. No? Sinasabi ng karamihan. Parang yung nangyayari dito sa ICC na sinasabi nga daw ni Boss Trill. Di ba? Na parang nagiging panakot niya lang yan eh. Parang panggimbal. Ang tagal niya nang sinasabi yung tungkol sa ICC. Pero sinasabi naman ng presidente, syempre, na wala naman tayo ng ano, hindi naman para wala naman tayong jurisdiction na diyan sa ICC na 'yan. Kumbaga hindi na makikipag-ugnayan yung gobyerno diyan. Pero pilit pa rin talagang ipinapasok ni Boss Trill 'yan. Syempre, alam naman natin si Boss Trill talaga meron talagang namumuong sama ng loob, 'di ba? Syempre, yung mga nangyari dati, alam naman natin nung naupo si FPRRD talaga is paboritong paborito na ni Boss Trillian. No, hindi talaga sila magkasundo, 'di ba? Talagang ano sila, bakbakan talaga ni FPRRD. Pero alam nyo ba, iswerte si Boss Trill noong mga panahon na 'yon. Boss Trill, trivia lang. Dahil 'di ba, wala namang ginawa si FPRRD sa kanyang hindi maganda. Kung tutuusin, ikaw presidente ka. 'Di ba? Presidente si ano, FPRRD. Kayang-kaya niyang gawin kung ano ang gusto niyang gawin kay Boss Trill para manahimik. Pero hindi 'yun ginawa ni Tatay Digong kasi nga, oh, karapatan mong magsalita eh. Karapatan mong magpahayag ng damdamin mo, bakit kita pipigilan? Oh, maraming kumalaban kay Duterte noong mga panahon na 'yon, pero pinayagan niya lang magsalita, no? Kasi
sinasabi ng iba ngayon. Ngayon, bawal na magsalita. Parang hinaharang na, bawal na. Pag nagsalita ka ng hindi maganda o kontra sa government, eh, mayayari ka. Pero para sa akin, ang opinion ko doon is mas maganda na madidinig naman ng government natin kung ano yung hinaing ng mga tao, kung ano yung mga komento, no, ng bawat tao, yung mga nasasabi sa kanila. Kasi doon mo malalaman kung ano yung nagiging pagkakamali mo, eh. Hindi naman pwedeng tahimik lang, ganito, hindi mo nalalaman pagkakamali mo. Ang mahirap kasi niyan, malaman pa sa iba. 'Di ba? Mas sa ibang bansa malaman pa kung ano yung nangyayari. 'Di ba? Kasi ang gusto minsan na mangyari is, kailangan laging maganda ang feedback sa amin. Kapag may lumalabas na mga paninirang, mga balita o ganito, ganto, is masisira kami. Lalong-lalo na mag-eeleksyon, tatakbo kami. Eh yun nga ho, 'di ba? Ang paliwanag ko lang dito is hindi naman po magkakaroon siguro ng masamang salita o masamang opinyon kung ayos naman ang yung nangyayari. Kasi parang yung nangyayari, pagpipigilan mo yung bawat nagsasalita, parang natatakot kayo, eh. Diba? Mas maganda is kung merong ibinabato sa inyong hindi maganda, is doon yung oras para depensahan nyo yung sarili nyo. No? Bayaan nyo silang magsalita. Sige, magsalita kayo laban sa amin. Mas maganda pang tignan yun, eh. At mas maganda, doon mo nalalaman, uulitin ko, yung pagkakamaling na gagawa nyo kung merong mang pagkukulang. Maaari nyong punan ng punan yun. Diba? Eto kasi si Boss Trill, kita mo, kahit napakaraming pagkakamaling nangyayari sa buhay niya, is tuloy-tuloy pa rin siya sa ginagawa niya. Anong koneksyon mo sinasabi ko? Tanong. Ngayon, kung gusto niya magsalita, it's okay. Up to him. Kasi nasa level na tayo ng individuals pagdating yan. Okay. Ang OSG, sa level ng state, sa level ng government. Yeah. Wala sa amin, hindi mahalaga sa amin kung sino yung mga personalities involved. Okay. Kaya kung gustong interviewin ng ICC, sasabihin ba natin sa ICC, no, hindi nyo pwedeng gawin yan. Okay. Dahil hindi tayo membro ng ICC na, okay lang, pumasok sila, mag-interview kung sinong ulupong na gusto nilang interviewin. Ngayon, kung gusto nilang interviewin, sila PRRD, si Dabato, itong si Albayalde, at ayaw nila, wala silang magagawa. Ah, so ang nangyayari, pwede palang hindi sapilitan yan. Kasi minsan, yung alarma na, pupunta na yung ICC dito, huhulihin na si FPRRD. Kung mga ganyan lang nakakausapin sila o hihingan sila ng panig nila, mas maganda yun. Mas maipapaliwanag nila. O, halimbawa, pag-usapan yung nangyari sa war on drugs, di ba? O ano ba, bakit nyo ginawa yan? Bakit maraming naging biktima dyan? Sinasabi nga nung iba, naku, ang daming na biktima dyan. Eh natural po, sa dami ng adok-adok sa bansa natin noon, eh. Eh talagang maraming magiging biktima noon. 'Di ba? Kasi nga, syempre, yung iba dahil sa pakikipaglaban sa mga negosyo nila noon na illegal nga, eh basta-basta na lang ba nilang ibibigay 'yon, lalo na kung malaking pera na 'yung pinuhunan nila at malaking pera 'yung mawawala sa kanila. Ngayon sa usapan naman do sa mga maliliit na nadali nung mga panahon na 'yon is baka merong 'yun nga, yung mga matataas na mga amo nila, di ba? Maaaring ginawa yun. Tapos, isinabay lang sa war on drugs. Di ba? Pwedeng mga ganong mga senaryo, eh. No? Kasi inirerekta nila lahat. Lahat ng mga hindi magandang nangyari noon. No? Yung mga napaslang, mga ganito. Ina-apply nila lahat kay FPRRD. Na si FPRRD may gawa, si FPRRD, lahat ng to, lahat. No? Ang ginawa niya lang kasi dyan is pinatupad niya yung war on drugs, pakikipaglaban-laban dyan sa bisyong yan. No? Na patigilin, pahintuin, ganito, hulihin ko sino ang ano. Ngayon kapag may lumaban, is talagang wala nang magagawa. Kasi ang pinanghawakan nila dun yung pagsasalita ni FPRRD na, tit, aanuhin sila, eh. Diba? Ayun yung pinanghawakan nila. Na ang akala naman ng lahat, is si FPRRD na gumagawa ng mga ganon, na nag-uutos na ganyan. Siyempre, nung narinig ng mga source yun, yung mga big-time source, ganon, nagsalita pala siya ng ganyan. Edi gawin natin. Dun sa mga maiinit na tao natin, edi ibagsak natin yung mga yan. Diba? Gano lang naman yung mga... Parang ganon, eh. Sinakripisyo nila yon para sa ikasisira ng war on drugs ni Tatay Digong. Siyempre, kung hindi nila sisirain yung war on drugs na yan, no, eh maaapektuhan talaga sila.
'Di ba? At makakanta sila eh. Maaari silang ikanta. Big time ka, amo ka, tapos maikakanta ka ng bata mo, mainit na. Yung paparat-parito na sa presinto. 'Di ba? Ganun 'yon eh. Naisabay lang lahat sa ngayon kung naisabay lang lahat sa war on drugs. Ngayon kung ganyan lang papasok ang ICC dito para hingan sila ng mga panig nila. Maganda 'yon. No, maharapin nila ni Senator Bato, ni FPR. Pero kung ayaw nga naman nilang makipag-usap, wala nang magagawa yung ICC. Kasi nga, wala naman silang jurisdiction dito eh. Pero mas maganda na rin is harapin na lang. No? Kung parang sabihin nila kung ano yung nagiging side nila. Diba? Para malaman din ng ICC kung bakit nangyari. Kasi ang nagiging punto dyan na nirereklamo sa ICC, yung war on drugs na yan eh. Wala na tayong ibang kaso na maisip na pwedeng ikaso sa mga Duterte bukod doon sa war on drugs na yan na nagiging reklamo ngayon sa ICC. Yung po, may karapatan po silang hindi sumagot kung ayaw nila. Eh, mandato nila yun eh. Mm. Kung halimbawa, nag-iingat. Ano masasabi mo dyan, Trililing? Tinatawagan sa telepono directly yung gusto nilang interviewin. Pwede bang sabihin ng Philippine government, you cut yung lahat ng telephone lines? Hindi pwede. Galing yung signal, and so forth and so on. Mm. Can we do that? Mm. We cannot. Okay. Mm. We cannot do that. Oh, malinaw. Platform, eh. Online, yes, online. Telepono, email, person to person. Yeah. So, Soljan, please clarify. Kasi during the time of PRRD, they were uninvited. They were not welcome. They cannot even step here. But what is now the policy of... They can step. Sabi lang ni PRRD yun. Kaya lang, nung sinabi ni PRRD, syempre, natakot sila. Di ba? Yun lang yun. Pero, technically, pwede naman. DOJ or Soljan, would you know, na kunyari, ako po ang isa sa IC5 or all five, uh-huh. Will I be allowed to enter? Uh-huh. That's also a question kasi travel ban. But, baka hindi ako ang proper person on ang Bureau of Immigration. No? Uh-huh. Na kahit na sinasabi natin na kung yan ang mandato nyo, hindi naman namin kayo mapipigilan, wag lang kayong aasa, natutulong pa kami dyan. Hmm. Kung yun ang ating position. Uh-huh. Ang Bureau of Immigration na siyang nagde-decide whether magpapapasok ba tayo ng isang foreigner or not. Uh-oh. And the BI is under the Department of Justice, no? Not under the OSG. Uh-oh. So, nasa kanilang discretion. Hmm. Discretion, okay. Hmm. Ito mas kompleto kasi ito. Ito mas kompleto. May sinabi kasi si Minardo Guevara. Question, saying na Chinese national, itong mayor na ito, yung kanilang right to exercise about sa warrant of arrest, their jurisdiction had already lapsed. Hmm. Kaya yun ang ating pinapanindigan, no? Wala na kayong jurisdiction. Wala na. Dahil matagal na kaming naka-withdraw wala sa ICC. Na. Pangalawa, from the point of view of the president, ang tingin niya, ang pagpasok ng ICC, ang patuloy nilang pag-iimbestiga sa Pilipinas, or ang ating pakikipag-cooperate, ay magiging parang in derogation of our rights as a sovereign nation. Kasi, meron naman tayong Philippine institutions, yep. Our legal and judicial framework is there, gumagana. It's functioning, kaya walang parang necessity para i-apply yung complementarity principle underlying the Rome Statute. Okay. Yung kasi ang basic principle kung bakit merong ICC. Okay. Yung si Putin nga, hindi nila ma-aresto eh. Yung principle ng complementarity. Meaning, ang may primary jurisdiction is always the country, the state, okay. Na may sovereignty. No? At kung ICC ay hindi, kumbaga, parang talagang genuine yung investigation na ginagawa, ay saka lamang sila papasok. Yun yung complementarity aspect. Mm. Ginagawa ng from your point of view. Lang po, no? Of course, si Bostril kasi masyadong nakaka-alarma yung mga sinasabi. Eh, parang hindi natin, siyempre, baka si Bostril, siyempre, ano lang talaga, parang nagpapaano lang siya. Yung para tumunog, di ba? Eh, parang nalalaos na ako. Di ba, boss? Kumalay natin ganun. Si boss talaga eh. Privilege communication siya. But, sabi niyo po kanina, limang tao. Pero, boss, Trill, ako, advice ko sa'yo, no? Advice ka talaga. Ito payong kapatid lamang. No? Kita mo, boss, Trill, hindi ka nanalo sa Senado. Di ba? Dapat kasi binabago mo na yung taktika mo. Eh, sinasamantala mo naman ngayon na ganyan. Puro ICC, reklamo ka sa Duterte. Di ba, hindi ka ba nanghihinayang doon sa posisyon mo dati? Di ba, kahit nga nung nakakulong ka, di ba, nanalo kang senador kasi pinagkatiwalaan ka ng mga tao. Di ba, hindi ka ba nanghihinayang doon sa na-achieve mo? Di ba, na-achieve mo? Naging senador ka eh. Di ba, tapos dito mo lang sasayangin. Diba? Inuubos mo yung oras mo para mapakulong mo yung mga Duterte.
Kasi bakit? Natatakot ka na manalo yung mga Duterte sa susunod. Baka mamaya magbigyan na naman sila ng posisyon sa gobyerno, lalo kang magkakahetot-hetot. Pero kung tatantanan mo naman sila, gagawa ka na ng sarili mong hakbang, na sarili mong galaw, no? Tumulong ka sa kapwa mo, doon mo ubusin ang oras mo, panahon mo. Tignan mo, baka makabalik ka sa Senado. Ako, Boss Trill, payong kapatid lang, hindi kita binibira kundi nagpapayo lang ako. Kasi sayang, sayang yung itinakbo mong senador. Kasi alam ko, Boss Trill, na kahit papaano is nasa isip mo pa rin ang pagbabalik sa Senado. Namimiss mo pa rin. Kumbaga, hinahanap-hanap kita. Diba? Kaya dapat be a good boy. Alam natin na may sama ka ng loob sa mga Duterte kasi masyado nang nagiging personal yung nangyayari. No, ipinapakita mo personal. O, galit ako dyan, kailangan makulong yan. No, galit ako, kailangan magantihan. Parang ganun yung nangyayari at nagiging feedback sa mga tao. Yung ginagawa mong yan is hindi nagiging maganda yung tingin sa inyo ng mga tao. Hindi. Diba, nagiging negative lahat. Walang positive na pumapasok sa'yo, boss. Ang nasa communication na to, and we cannot, hindi natin ma-divulge yung mga name nila and identities. Tama po ba? Yes, I would rather na huwag na sa aming manggaling yun, no? Mm-hmm. Yeah, somebody already divulged the names, no? Meron siya. Oh, Trillanes. Ang mga nilabas na mga pangalan according to a copy na nakuha niya somewhere. So, ang tanong, saan nakuha ni Trillanes yun? Wait, no? Kung ano man yung... Oo nga, no? Ang dami niyang info na inilalabas, eh. Nabas ang mga pangalan. Okay. Trace, ang gusto kong i-emphasize, hindi naman mahalaga on the part of the OSG kung sino yung mga taong yan. Ang individuals, hirapal na maaaring under suspicion or what sa gagawin nilang investigation or interview. Hindi nga natin... ...ay nasa list ng ICC, ay nasa Interpol Blue Notice. Is this something you can also confirm to us? We do not have any personal knowledge, Trace, about this alleged blue notice, no? Kaya... We cannot... Oh, hindi nga confirm dito kay Minardo Guevara, eh. Bakit kay Trillanes, eh, confirm na confirm? Comment, kasi wala kami talagang information regarding... Ito, ahensya ng gobyerno na ito, ah. Eh, si Trillanes, ano that, siya? Okay. The communication that we received... si Boy Hirsay. from the prosecutor's office ng ICC did not mention anything about a blue notice ng Interpol. Oh, wala naman pala. Fake news ka, Trillanes. I have a complete copy of that communication and no mention naku, whatsoever. Naku, ha, gobyerno na yung nagsasalita niyang, boss. Trill, sumasablay tayo. Napapahiya tayo sa ginagawa mo, boss. Ano ba naman yung nire-research mo yung kinukuha na mo ng info? Ano ba informer mo, sablay? Baka nagpapadagdag ng bayad yung informer na yan, ha? Naku, ha? Sablay kasi, kita mo, tayo napapahiya, boss. Naku. Whatever was made regarding this matter pertaining to a blue note. Makikipagtulungan and hindi natin ibibigay yung assistance na hinihingi ng ICC. But if they want to continue their investigation, they may do so. Pero paano pong magiging proseso? Ano ang kanilang recourse? Let's say gusto nilang ma-interview. Pwede po ba sila pumunta dito and the Philippine government will... Nasagot na yan kanina. Doon sa warrant of arrest. Yung mapayag naman itong mga individuals na ito, itong under suspicion na sila ay makausap, mabigay ang kanilang side, call yun, no, no mga personal, no mga persons na involved. Yep. Personal call nila yan. Yung interview po, pwedeng gawin niya sa anumang paraan. Pwedeng by email, internet, pwedeng tawagan sa phone, pwedeng magkita sa labas, and so forth and so on. Okay. Or pwede rin gumamit ang ICC prosecutor ng mga grupo na sympathetic sa ICC. Halimbawa, mga human rights. Kung tutusin yung inaano sa mga Duterte, yung war on drugs na yan, kaya nakakarating sa ICC yan. Diba? Yun ang hinahabol sa kanila. Kung maipapaliwanag yan ni FPRRD kung bakit nila ginawa yan, siguro mauunawaan naman yun. Tayong ang mga Pilipino, nauunawaan natin yun, eh. Diba? Dahil para sa atin lahat yun, sa kapakanan natin yun. Kasi kung talagang nakakasama sa atin yon yung ginawang war on drugs ni FPRRD, malamang lahat tayo wala na dito. Diba? Wala naman siyang ginawang masama sa ating lahat, sa ating mga inosente, yung mga hindi naman involved sa mga ganun. Diba? Wala namang nangyari sa ating masama.
patuloy pa rin ang buhay natin, mas nagkaroon pa tayo ng proteksyon. Diba? Kasi, hindi na, maraming natakot noong mga panahon na yun eh. Nagkaroon sila ng takot, nangilag sila, diba? Nagbago sila. Kasi ang kinu-question lang dun lagi dito sa War on Drugs ni FBRRD, yung maraming napas lang. Yun ang pinag-uusapan nila. Yun ang pilit nilang sinisingit. Diba? Hindi naman kasi maiiwasan yun nung panahon na yun. Dahil alam na atin, nung umupo si FBRRD, is talagang talamak yung bisyo na yun. No? Simula nung naupo siya, nung nilinis niya yan, doon lang talaga naglabasan lahat ng butas. Di ba? Ang dami niya nga mga sinasabi na kung sino-sino, talagang nilalantad niya sa publiko. Kung sino-sino yun. May mga parang may mga pinagdudugtong-dugtong pa siya, yung mga koneksyon nun. O diba nakakagulat, nalalaman natin may mga malalaking taong kasabwat. O diba? Kumbaga kahit papaano, hindi niya naubos pero unti-unti niya ring nabawasan. At least yung gobyerno ngayon, hindi na gano'n na nahihirapan. No? Na, na katulad ng dati na marami, kung paano nila babo, talagang nabawasan naman ngayon. Kung may nagbabalikan man ngayon, is hindi na gano'n katindi. Diba? Wala na silang ibang maikakaso kay FBRRD. O kung sinasabi man nila na may binawas na punto, ganyan-ganyan. Yung mga baka nung pati nung panahon ng pandemya. Kapali-paliwanag naman yun. Meron din namang maipapaliwanag dahil panahon ng pandemya. Pero talagang pinupunterya dito yung war on drugs eh. Kaya pinapa-entrance nila yung mga ICC dito eh. Yun ang mabigat na akusasyon nila. Yung akusasyon nila na baluktot. Groups, etc., etc. Pwedeng doon nila i-course yung mga pagtatanong nila. Kaya maraming paraan naman para magawa yun. Basta pumapayag yung mga tao na gusto nilang kausapin, no? At gusto magpahayag. Oh, malinaw kumbaga, yun. Nasa sa kanila na. Wari, kay General, kay Senator Bato, kay FBRRD, nasa sa kanila na kung makikipag-usap sila doon, kung magbibigay sila ng pahayag. Kung ayaw nila, wala na silang magagawa yung ICC. Pero kung nga sa opinion ko lang, mga katunay, mas maganda ipamukha ni FBRRD kung bakit niya ginawa yun. Yung war on drugs na yun at kung para saan yun. Diba? Mas maganda malaman nila eh. Diba? Kasi malamang ko, yung mga kwento dyan sa ICC na yan, yung mga sumbong ng mga taong nagreklamo sa ICC, eh siguradong pinasama sila. Kailangan si FBRRD is magsalita din tungkol sa side niya para malaman naman kahit papaano. Diba? Baka mamaya magbiglang magbago ang ihip ng hangin. Diba? Kasi ang tingin, baka masama, may ginawa. Siyempre, hindi lang basta-basta kwento gagawin nila doon yan, yung sumbong nila eh. Diba? Talagang pasasamain talaga eh. Oo. Siyempre, akala nila hindi na makakausap si Tatay Digong doon o iimbestigan si Tatay Digong. Diba? Eh kung magsasalita si Tatay Digong, bibigyan niya ng pagkakataon kahit sandali siyang magsalita tungkol doon, oh, mas maganda. Oo. Yun ay isang bagay na hindi ko masagot ng direkto kung sila ba ay pwedeng papasukin mismo dito sa Pilipinas or not. Yun ay isang bagay na hindi... Oy, Jay Guevara, shout out! Hindi ko masagot ng direkto. Pagka kung papasok sila dito, hindi pwede silang mag-ano rito eh. Parang magsiga-siga dito dahil wala na tayong jurisdiction sa kanila. Wala silang jurisdiction sa atin. Pareho na yun. Kasi ang may discretion dyan ay ang Bureau of Immigration which is under the doing. So, Jen, last few questions na lang po on this topic. Yung mga ibang supporter po ni dating President Rodrigo Duterte claim that the Marcos administration is backtracking on its position of not cooperating with the ICC. Ang sabi nga po ni former presidential spokesperson Harry Roque, sinabi niya na this is a sellout of Philippine sovereignty and jurisdiction. No, that is definitely not true. Maliwanag naman ang sinasabi ng Philippine government na there is no legal duty to cooperate kaya hindi makikipag-cooperate. Ang sinasabi lang naman natin, paano mo pipigilan kung gustong mag-usap ng investigator at yung tao na gusto niyang kausapin? What? How do we know na yung gusto niya... O yan, kahit pa ulit-ulit. Hindi, kasi ano, gusto ko lang yung
Kasi yan, nasagot na yan eh, yung warrant of arrest ang gusto ko. No, you cannot do that, no? Yeah. Hindi naman natin masasabi yon. Okay. At kung yung mga tao mismo na gustong kausapin ay pumapayag naman na magbigay ng sarili nilang statement, paano rin natin mapipigil yon? Yung ba ay pwede nating censorin? Hindi natin po pwedeng gawin yun. Oh, okay. So it is in that context na sinasabi natin na we will not get in the way. Mm. Kasi kung nag-agree yung magtatanong at yung sasagot, how can you prevent that? Okay. Pero huwag niyong asahan na ang Philippine government pa ang gagawa ng mga ganyang arrangements para sa inyo, na ang Philippine government pa ang gagasta para madala yung mga taong yan sa The Hague. Yan ang ibig sabihin ng hindi tayo makikipag-cooperate. Alright. So then, as kumbaga, problema na nila yun. Di ba? Wala na, labas na yung gobyerno dito. Di ba? Problema na nila yun kung ano gusto nilang gawin. Ay, nakay. Last question. On this particular topic, no, moving forward, should the ICC issue an arrest warrant? Oh, ito na, warrant of arrest. Warrant. Dito po sa mga involved sa war on drugs ni former President Duterte. For example, para kay former President Duterte mismo, can you take us through the process and can it be enforced dito po sa Pilipinas? Oh, yan. Good question. Unahin ko lang yung kung bakit. Ayun, natating natong haya ng video na nagmula kay Banat Camarites TV. Ayan, ha? Tsaka credits uli kay Sir yung nagsasalita ngayon, no? Kayo mga katunay, anong masasabi nyo tungkol dito sa video na ating natunghayan ngayon? Comment lang po kayo sa comment box. So once again, I'm BT and